Eto na. Eto na. Jollibee. Wah! Lami kaayo. Bida ang sayain. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa mo barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba naman? Luging turis kay captain. Libro. Libro. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. So ayan. Nagbabalik po ang inyong lingkod si March in the place of you. So meron po tayong bagong produkto mula sa Jollibee, bida ang saya. Ang kulang na ito itong pinakabago nila chicken sandwich. Ito rin, chan na hot. Pero mas malupit halang to. Saan yun? Okay. That's not like beef. Look at this. Plus kanyo. Tirahin na natin, baka titirahin pa rin. But Ito nilang beef. 2 pa ka kutsara pero beef funny.
So hot. No? Jump. Spicy. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong ikoy-koy. So hot. So hot. But. So hot. Oh. My goodness. Sobrang sarap. Goodness. Sobrang sarap. Sa Jollibee pidak to. Yeah. So, hanggang sa muli mga kabingka. Ito po si DJ Mark. Lagi ako mga mukbang, mga videos, etc. Uubusin ko na to hanggang bahala ko. DJ Mark, chikaway. Ayaw niyo kalimutan ipag-subscribe, like, share, mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,